Kilalang motorcycle vlogger mula po Pangasinan patay sa vehicular self-accident sa bayan ng San Nicolas. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Neil Muyano. 104.7 IFM Report. Nasawi ang isang kilalang motorcycle vlogger matapos bumangga sa gutter ng kalsada sa Villaverde Road, Barangay Santa Maria East, San Nicolas, Pangasinan noong Pebrero 1, 2026, bandang 1:00 ng hapon. Itinuring ng pulisya na self-accident ang naturang insidente. Sa naging panayam ng IFM News Dagupan kay Police Major George D. Banais Jr., Acting Chief of Police ng San Nicolas Police Station, mabilis ang takbo ng motorsiklo pababa ng kalsada dahilan ng pagkawala ng driver ng kontrol sa manibela na nagresulta sa pagliko nito pakaliwa at pabangga sa gutter. Ayon pa sa isang saksi, sumabit umano ang katawan ng biktima sa isang wire dahilan upang hindi ito tuluyang mahulog sa bangina. According sa isang witness na nandun din sa area, ito ay isang driver ng mixer na tumatambay po doon, inaantay kanyang employer, ay mabilis pong pababa yung nasabing motorista. Nawalan siya ng control doon sa kanyang manubela, kaya napunta sa pakaliwa na bangga niya po yung gutter ng kalsada natin. Kung hindi sumabit po, tuloy-tuloy na nahulog sa baba po. Agad namang rumisponde ang kapulisan matapos makatanggap ng 911 call at binigyan ng paunang lunas ang biktima habang nakikipag-ugnayan sa MDRMO San Nicolas para sa agarang pagresponde ng ambulansya. Isinugod ang biktima sa isang pagamutan sa bayan ng Tayuga, ngunit idineklara itong dead on arrival. Kinumpirma ng pulisya na ang biktima ay residente ng Barangay Tubor, Malasiki, Pangasinan at kilalang motovlogger sa lalawigan. Naisauli na sa mga kaanak ang motorsiklo at personal na gamit ng biktima habang muling pinalahanan ang publiko na dobling mag-ingat sa kalsada upang maiwasan ang pagkakasangkot sa anumang uri ng aksidente. Kasama mo mula rito sa FM News Dagupan, ito si Idol Neil Muyano, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.